Ano? Di pa matigas. Hindi. Uy, sus! Di pa matigas. Nagpapamahal pa ng presyo. Hindi basta-basta. Kailangan makuha mo na sa magandang deal. Ganyan. Taga-saan ka, Sampalo? Balik-balik po. Balik-balik. Okay. So, anong pinagkakabalan mo sa buhay bukod sa pagpipils? Ang laki na ng dede mo, ha? Nakuha mo ba sa center yan? May palogin troll kasi sa center si Mayor. Hindi, baka nagbubuhat. Ha? Baka nagbubuhat. Nagbubuhat, o. Ano? O baka nga, nag-gym ka ba? Opo. Anong ginagawa mo sa gym? Nagbubuhat o naninilip lang? Kasi hindi lahat ng nasa gym nagbubuhat. Ah, talaga ba? Oo, yung iba is spatter. Ba't alam po? Walang trabaho eh. Okay, nag-gym ka nga? Opo. Saan ka nag-gym? Sa QC po. Ang layo naman. Mula balik-balik, punta pa ng QC. Anong trabaho mo? Nagtrabaho ka ba? Opo. Anong work mo? Police po. Pulis! Pulis Ano siya? sabi mo? Alam mo, Sabi mo may teddy siya? Hindi. Sabi mo, Kasi ngayon mga pulis sa Maynila, magaganda ang katawan. Kasi, sabi nagpapataas ng presyo. Siyempre, mataas kasi ang antas ng kapulisan dito. Oo, yung presyo, ibig sabihin yung value of work ng Manila Police. Sabi mo naninilip siya. Ha? Naninilip. Siyempre, sinisilip niya kung may mga kriminal at may mga hindi magandang pangyayari, ang matalino talaga ay gumagala-gala upang masiguro na ang buo